Kasarap sa taho. Kasarap sa taho. Delicious ang taho. Nutritious pa jud. Delicious and nutritious. Taho. Kabalo ba mo mga plangga nga ang taho is made of soya. Kaya nutritious and delicious. Ay, sorry. Kaya kayo dyan, eat na kayo ng taho. Ito is made of soya. Ito. Yes. Ganun lang guys, kaya makaunat na. Bye-bye. See you next video. Mwah.